welcome back to our YouTube channel. Hindi ako makapagsalita ng malakas kasi baka marinig niya. Nasa kitchen po kasi siya nagluluto. Pagkatapos niya, gagawin ko yung binabala ko. May gagawin po ako. Ipaprank ko si Yuta. Kunyari, hatching ako ng malakas. Tapos, matatalsikan siya ng aking hatching. Ang gagawin ko ay magbasa ako ng kamay, tapos igaganon ko sa kanya, sa likuran niya, banda. Para isasabay ko sa paghatching ko, para maisip niya. Tingnan natin kung anong magiging reaction niya na maghatching ako ng malakas, tapos matatalsikan siya ng aking hatching. Tingnan natin mamaya. See you.マジ今そんな気はなかったことだよね。あめっちゃ俺背中につばっかだけど鏡見てないや、そのタイミングで出てしまったね。いや、ねえ、つばとか。Hello guys! Ayan. Pangalawang ano ko sa kanya. Nagluto siya ng lunch para sa amin. Ayan o. Parang healthy, diba? At saka yung niluto kong adobo kagabi. Kimochi, salmon, at saka yan, koroke. Fry. Ang gagawin ko ngayon, pangalawang ano ko sa kanya. Naglagay ako ng tubig sa baso namin dalawa, i-stir ko siya, ganun. Tingnan natin kung halata ba niya o hindi. Parang, subukan na lang natin. Okay? Let's start! Let's eat na! Tara! Okay. 何を見せたいと俺たちこう全体食べよう全体見せたいと見てて、そうそうそう。じゃあ見よってこれいいこんな感じで食べていいよ。Wow. Adobo salmon. これもう入ってないんじゃない？入ってないこれ私でそれおうおういただきまーす Ay, bilatan. Wala siyang kaalam-alam. Sana mag-success, no?
plano namin mag-diet. Kaya tuwing afternoon lang kami, lunch time, kakain ng rice. Only lunchtime we eat rice, and morning only coffee, and evening just only vegetable and olam. English version olam.脳がカレー食べてたってきた。ねなる。匂いがさ、あれだからもうカレーの脳になってるよね。うん、ずっと寝てる。お母さんも出かけるの？今日？出かけないよ。今もう終わらせてきた。あれを。キャンセル続けるよ。またすぐに商品が来たら買わないか。いいね。私もワンディッシュです。そう、お母さんも先に食べてしまったから。いいよ。先に食べとってちゃんとコロッケ盗み食いしていく。大丈夫。感じもある。クリームさ、あ、どうぞ、まず、超忙しそう。クリームさんが超忙しそう。今ちょうど目の前のね、あれに出てきたよ。その時にちょっと多めにちょうどいいだったね、アドボの多さ。うんうん。なんかね、フィリピンのアドボと、本当に私のアドボと違う。あ、これ、なんか違う。でも、まあ、美味しいね。調味料がね、醤油が違うけどね。やっぱりそれある。ナンプラーとか使うの？ナンプラーは違う。ナンプラーってベトナムか。ナンプラー。ナンプラーとか使う。でも醤油とかっていうそのニンニクももうちょっと入れていいんじゃないか結構でもついてたよね。下にこう下味つけるときはね、ニンニクの匂いしてたね。先に醤油と、美味しそうだった。ニンニクをマリネ。そうそうそう。このまま焼きたいぐらい美味しそうだった。簡単だもんね、アドボ。でもね。お母さんだってこれ作ったでしょ？作ったでしょ？煮るのはね、でもやっぱ味が全然違う。そう？私が作ったアドボ？まだざっとじゃない。誰と乾杯しよう。乾杯。これ。はい、チーズ。なんでわけわからんけど、とりあえずチーみたいな。何それまたそんなことしてあってもすっても言わないんだよ。おい、こぼれた。なんかおかしいなと思ったっちゃう。Bilis niyang nakahalata. Doon din ito? Hindi. Ayan, success. Bye-bye.